Ay. Gago, pakuli-kuli ka. Ay, hello, Kal. Kapusaran si kayo. Ganda anak iyo kala. Nyarim karaw. Supaya ikaw? Ay, si Jason Manaya tayo, kapitbahay tayo tan. Ang timisan mo. Ay, arawan mo na ako. Sumak ka na! Oh, Jason, akin, ngangaling sagar sa sungok mo simento. Akin kasi kabuso-busol to si tatay nun ika. Gapigagong ko na aliwa mo. Ang tagawa na ako Paano ang bang susanin? Mabay kong katungtong malaba si ika. Magkarawa ko mo. Ukilabatan anak ko. Talagang tan su tatay. Mantut beras ka kasi. Kulian niya ni. Mas lalo laba nasasakitan sa ati baba kayo. A few minutes later. Tay baba ka lang siyang tuntan mo anak ko. Bilay kami labat. Mahirap kami ma. Mayaman sa gabay ko para sa anak ko. Anto ay noodles. Lalapot kang ditato raya mo Wala si Camilla. Wala tayo. Pagpasensyahan mo na, Jason na. Problemado lang sa tatay ko. Sige. Walay saliwanta, basta mila ka. Ngapikota mi. Ay siya, subahala, galala. Welcome ba? Antoy, wala ba yung bayar niyo? Nabilbilang ko po yung kasyo, i-home credit nyo lang, credit card nyo lang. Ang Tamson, problema ng tatay ng ika, may tricycle to. Tamang magligas. At tunawang ko sir kung nunong ng trabaho. Katong ang tutang sa utulanan ta, manakakar lang kung nunong trabaho. Gawin yung baga. Isa lang niya yung scooter niya. Iregalo ko tatay ng ika. Oh! Lagi! Salamat po eh! Good luck. Kal! Kal! Kal!
Oh, akin lalamot. Unta la, kato may puputang suluyo. Isaliwan ta kayo nagamit yung trabaho. Paano kila nakisawan yung manakar? Sure ka satan. Pero, payagan nyo kumon niya kung karawad ika. Salamat, son. Bali-bali ya. Ako lang nagagamit may tricycle ko kasi. Mabilang mong sugasolina natan. Son, tisihin ko niyay. Wala di mapaway. Sika ni bala dya. Ay, ika! Ikaw mo pa yung mirintay, Jason. Salamat, mi. Utang alob ko si Kayuya. Ika! Pinayagan to lang ng tatay mo. Oh, Jason. Babe, si Jason muna yung Pre. bahay. Pinayagan to kalaya. Bison, may tricycle da. Sige, ika. Wala ni. Sige. Atin, ang ginagagawam? Wala naman na kay boyfriend to, me. May scooter. Ni-iter ko lang. Next time, dapat mong maong sa kakarawan mo. Parang to may scooter eh. Ang kapulisiran tayo saya. Mansira kay tae.